minute. Who are you? Hey! Ano ka, Doy? Uy! Uy, Doy! What? Ano ka ba ka manin? Wak-wak! Uy! Panana yun, pagsabi na kanay, Doy! Pag-himgo! Kato ka natin. Hag na. Ay, nakabito. Kaupay niyo, Doy. Kaupay niyo, Doy, nga nakuhaan. Lamig ka manindoro. Pagkuhaan, adi. Kaupay na gudla. Ang ikaw na akong partner. Ay, pinakuha ka naman dito. Pinakapot ka naman dito yung mga kuhaan. Yung mga ano nga katulak hagna. At mga lamiri. Ay, gada ko, Doy. Ano man yung dala? Di paalala. Kaya ako lang nga ng sundang. Pagkuhan. Wala daw nga dito yung ulo. Takbuhi. Ano gusto na ko, Doy, kay sweet. Doy, kay ma-meeting nga niya ko yan. Ano man, mabalik ka pa na to. Mabalik ka mga pahanda. Ay, kami meeting. Asya. Dito kanda. Intoy. Kiri nagmabalik kay waray bili. Ikaw nalalagot meeting. Kaya naglalaba ko na yung pulo. Aram ka nga. Maruhag na tatbaho. Marahil ka doon. Hindi ang kadak mo. Ito nagadlatan kuan. Meeting. May dana dito tinuon, Doy. May dana. Ito na. Pagkaan mo lang. Uy! Naway. Ay, maging kuan yung sila. Paklayat yung kuan. Pare magi. Manjun. Pare ko man isda. Hindi man ko ba mga isda naman din yan na. Kaya agi yan at panahon siguro, Doy. Kaya mahangin. Mahangin ang isda. Kaya agi na ganyan ni Doy na. Pag tinaniguro. Sana all. Para niya natin. Buhatin mo short. Buhatin mo short, Doy. Kaya mo. Talabang ko tinam short. Magkano dahil mo, Doy. Masing pala nga lalantad ta. Na ito ay napag kinuha hinduro. Ako lang na meeting. Medaan. Ay para siya eh. Kanagkuhan malakat mo kagabi. Di na. Di. Wala ha? Ano na dito? Kaan na lang. Ako na lang yung konditi. Kaya di pumando yun. Tanga talaga. Sasahira ka din lutak. Bro, rakaman pa kan waray ka na't pagmamalakon, Doy. Kaya papahubo ko yun na, diri ka man liwat. Sa'yo, ang tao. Isang tatang kuan. Wala ka daw pito na at anak. Mga kunit hirap. Isang tatang mga piklat. Sige, sa'yo ko ari kay. Sige mo lang tubod. Kinakuan na. Makasok ka, Doy. Final. Okay. Humirit. Yan, malako Doy nahirit ko. May mugahin mo. Pamagwaray. Ito naman nagpipirit taak. Kita may kador na. At ito, nasurit. Ang manap. Ang tuwal niya, Doy. Kinikuan mo dito, Doy. Sige. Hindi na kayo Upay man lanak ko, Doy. Ang sugat. Stress talaga ko mo. 1 minute, 37 seconds later. Oh my God! Wow! No. Doy! Hey! Ano naliwat? Ginawa lang ko ba di, Doy? Yan na ito. Madali lang. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Doy! Ano naliwat nga ni? Ay, nag-green na rin nga siya. Madali ay na. Siringabuton ni kawaray intoy. What? Ano naliwat ito? Ano naliwat ito? What are you doing, buddy? Ay,
din na rin siya, kay pupurlo na di. Diba? Doy! Oh my God! Pwede naman to mo, Doy. Ang sapit gan. Doy! A few moments later. No, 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 no. Dali, Udoy. Nakakakuan kundi rin nakakarimidya ako. Imbis na din naututungan eh. Ano pa pa man yung paglabahin eh? Wala na, finish na.